nagbahala ang Philippine Drug Enforcement Agency, PDEA Sorsogon, sa publiko tungkol sa bagong flavor ng vape na marijuana oil. Sa pahayag ni Provincial Director Adrian Pardo, ibinahagi nito ang kanyang pagkakabahala kamakailan lamang sa nadiskubre nilang modus operandi ang paggamit ng marijuana oil bilang bagong flavor ng juice sa vape. Ito'y malisyosong gawain di umano na maaring kung hindi madiskubre ng kanilang ahensya ay lalo na kung hindi talaga mababantayan. Sa kasulukuyan, patuloy ang kanilang surveillance at monitoring sa mga tindahan ng vape. Naniniwala sila hindi sila inosente sa ganitong mga insidente. Nanawagan naman ang PDEA sa publiko na agarang i-report kung sila ay makakita ng ganitong gawain, lalo na ang paggamit ng oil o marijuana oil sa vape. At ito di umano ay masamang epekto lalo sa kabataan pag sila ay nabiktima nito. Yan naman ang ulat para sa Bunyog Kabikulan. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Balita mula sa isla ng Catanduanes. Pinag-iingat ngayon ng Catanduanes government ang mga nagpapalaot ng mga mangingisda dahil sa maaaring bumagsak sa karagatan malapit sa Catanduanes ang mga debris o piraso ng rocket na inilunsad ng China noong Miyerkules, Marso 2024. Sa impormasyon mula sa Philippine Space Agency, PELSA, ang mga debris ay inaasahang babagsak sa mga lugar na nasa 78 nautical miles mula sa Bigan, Ilocos Sur, 194 nautical miles at 332 nautical miles naman mula sa isla ng Panay sa probinsya ng Catanduanes. Nauna nito, nagpahayag na ng pagbibigay ng babala ang provincial government at inaasahang susunod naman ang mga mangingisda sa malapit sa karagatan sa nabi-sabi ng probinsya. Iyan naman ang ulat para sa Bunyog Kabikulan. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Balita naman mula sa probinsya ng Sorsogon. Patuloy na pinaghahanap ngayon ng isang intel personnel o SAP o Special Action Force matapos ang isang enkwentro na naganap kahapon ng umaga sa Barcelona o San Ramon, Barcelona, Sorsogon. Sa ulat na nakuha, nagsasagawa di umano ng validation ang tatlong intel matapos na makatanggap ng impormasyon mula sa tawag sa isang informant na mayroong presensya ng New People's Army sa nasabi ng lugar. Agad namang nagresponde ang nasabi ng grupo ang tatlong personnel ng SAP sa pinangyarihan o ng nasabi ng enkwentro. Subalit hanggang sa ngayon, ang isang member nito ay nawawala at wala pang balita kung saan napunta ang nasabi ng member ng SAP at ito ay tinawag ngayong MIA o Missing in Action ang nasabi ng Intel Officer. Yan naman ang ulat sa Bunyog Kabikulan. Ako si Kabunyog Ernie Marfil.